Ang pinakamalalaking balita ngayong araw ng linggo. Ceremonial rollout ng bakuna para sa A4 category o mga nasa essential sectors sisimula na bukas. Panlaloob sa isang bahay sa Maynila, nahuli kam. Sa Cavite, tumatawid na sa pool ng nag-counterflow ng motorsiklo. Pagalit sa mga health workers sa bansa, pansamantalang ipinagbawal ng POEA. Butanding na mataan sa Manila Bay. Dahil sa patuloy na pandemya, pamunuan ng Malabon Zoo, humihingi na ng tulong para sa kanilang mga alagang hayop. At Camille Prats, sizzling and proud sa kanyang beach-ready body. Magandang gabi po. Bukas na sisimulan ang pagbabakuna sa A4 Priority Group o yung mga economic frontliner. Kasunod yan ang pagdating sa bansa ng mas maraming COVID-19 vaccines. Nakatutok si Mav Gonzalez. 1,000,000 dose ng bakunang CoronaVac ng Sinovac ang dumating kaninang umaga sa bansa. Ayon kay Vaccine Czar at National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., karamihan sa mga ito mapupunta sa mga lugar na maraming COVID cases sa Visayas at Mindanao, alinsunod sa utos ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kinoconcentrate natin ang ating mga bakuna sa NCR at saka sa NCR plus 8. Sinabi niya na talagang pagbigyan yung ibang mga na mga tumataas din. So ginawa po natin yung 1 million po nito. Majority po yung mga nandoon sa Visayas at saka Mindanao po ang dideployan po natin. Dahil yung Pfizer at saka yung Moderna na darating ay majority yun NCR plus 8. May mahigit 5 million doses pang inaasahang darating sa mga susunod na linggo. Ang Sputnik V mula sa Russia, Sinovac vaccines, Pfizer at AstraZeneca vaccines mula sa COVAX facility. Ngayong dumarami na ang supply ng COVID-19 vaccine, masisimulan na rin ang pagbabakuna sa A4 Priority Group o yung mga nagtatrabaho sa essential sectors. Tomorrow, there will be a ceremonial rollout of vaccination for the A4. No? So bukas ay iumpisahan na natin ang simultaneous jabbing for A1, 2, 3, and 4. Malaking bagay kasi sila tinatawag natin economic frontliners. No? So napakamahalaga na sila ay maumpisahan na rin mabakunahan. Ang Valenzuela LGU, sa June 9 na raw magbubukas ng isang industry vaccination site. Target daw nilang makapagbakuna ng 800 hanggang 1,000 kada araw. Kung makakuha raw ng mas maraming supply ng bakuna, magbubukas sila ng second industry vaccination site. Libo-libong empleyado na raw ang naipasa ang pangalan para sa A4 vaccination. If we're going to use the existing sites for them, makaka-box out nila yung A1, A2, A3 sa dami nilang empleyado. So ang gagawin namin sa kanila, there will be 2 industry vaccination sites. Gagawin natin per hour per company. So halimbawa, company X, 1,000, isang oras bibigay namin sa kanya. Sila na magdadala ng mga empleyado nila. Ang pribadong sektor, naghahanda na rin sa rollout ng mga bakuna sa kanilang mga empleyado. Schedule na lahat, may mga allocation per company. So each one will have their own schedule. So the arrivals after August, hindi ba klaro, we will furnish them those arrivals eventually. But for now, July and August, very clear that we have one. So easily over 1 million will be able to implement the first dose. No? Sa guidelines ng DOH, hinati sa 2 phase ang rollout para sa A4 category. Sakop ng Phase 1 ang mga manggagawa sa private sector sa NCR 8+ o Metro Manila, Cavite, Bulacan, Rizal, Laguna, Pampanga, Metro Cebu at Metro Davao na nasa ilalim ng A4.1. Susundan ito ng mga nasa government-owned corporations at LGU sa ilalim ng A4.2. At sa A4.3 naman, ang mga informal sector workers at self-employed na nagtatrabaho sa labas ng kanilang bahay. Sakop naman ng Phase 2 ang mga manggagawa na nagtatrabaho sa labas ng NCR plus 8. Kasama dyan ang mga private sector worker na nagtatrabaho sa labas ng kanilang bahay, mga empleyado ng GOCC at informal workers at self-employed na nagtatrabaho sa labas ng kanilang bahay.
Sakaling magkulang ang bakuna, priority ang mga may edad 40 to 59 years old, tsaka susundan ang mga 18 to 39 years old. LGU ang gagawa ng listahan para sa mga nagtatrabaho sa informal sector. Dapat bigyan ng alternative work schedule ang mga empleyado para sa pagbabakuna, pati na rin sa posibleng adverse effect ng bakuna. Sabi ni Secretary Galvez, nasa 5.9 million na ang nabakunahan kontra COVID sa buong bansa. As of June 1, may mahigit 1 milyon ang nabigyan ng first dose ng COVID vaccine para sa priority groups A1, A2 at A3. Pero mas mababa sa 1 million pa lang sa bawat grupo ang nakabuo ng 2 dose. Mav Gonzalez, Nakatutok, 24 Oras. Isang akyat bahay ang sumalakay sa San Andres sa Maynila. Makikita sa CCTV na umaaligid ang lalaking yan. Nakamask at nakasombrero ang lalaki kaya hindi maaninag ang kanyang mukha. At makikita rin na palingalinga ang lalaki at tila nagmamasid. Maya-maya, pumunta siya sa gilid ng isang sasakyan. At yun pala, nagnakaw na yung suspect. Sa likod bahay siya dumaan at sinira ang bintana. Nagkalat pa ang mga kinalkal na gamit ng suspect. Nakuha mula sa may-ari ng bahay ang isang wallet, alahas at relo na hindi pa alam ang kabuoang halaga. Wala namang nasaktan sa mga senior citizen at mga batang nakatira sa bahay. Nai-report ng insidente sa barangay at pulisya. Umakyat na sa 1,269,478 ang mga naitalang COVID-19 cases sa bansa. Yan ay matapos madagdagan ng 7,228 ang mga bagong kaso. Sabi ng DOH, may 3 laboratorio na hindi nakapagsumite ng datos. Bahagya namang bumaba ang active cases sa 59,337 mula sa 59,543 kahapon. Ngayong araw kasi may naitalang 7,372 na gumaling mula sa COVID. Dahil dyan umakyat ang kabuang bilang ng recovery sa 1,188,243. Halos 22,000 na ang namamatay matapos madagdagan ng 166. Ito na po ay kalamang araw na mahigit 100 ang nadagdag sa mga nasawi. Naunguna naman ang Laguna pagdating sa new cases ng COVID kahapon. Sinundan ito ng Bulacan, Davao City, Negros Oriental at Bataan. Susunod, pedestrian nasa pool ng motorsiklo. Butanding namataan sa bahagi ng Manila Bay sa Bulacan. Tutok lang dito sa 24 Oras Weekend. What's your blend of coffee? Yung sweet na full of energy? I love it! O yung hot pero matapang na kape? Grabe naman tong Scorpio na to. Hindi pwedeng antipatong bastos na tong magsasalba sa akin at sa cafe ko. We need each other. Kahit ano pang taste mo sa kape. Hello? Earth to heart. Perfect yan dito. Heartful Cafe. Weeknights after first yaya. Isang legal requirement ng Sharia. Agreed upon yung lalaki tsaka yung babae. What is a wedding? Pwede rin namang papakasal ka dahil bibigyan mo ng protection yung babae. Bawa may babae na byuda or nabalo. And what is marriage? Nag-promise sa akin si Ismael. Wala siyang ibang papakasalan, ako lang. GMA is proud to present isang kwentong buong tapang naming ilalahad. Ang laki mo na, no? Baka sa susunod na magkita tayo, magkaasawa ka na rin, ha? Hindi naman po siguro, Papa. Saan ka matutulog mamayang gabi? Sa kwarto niya o sa kwarto ko? Legal Wives. Malapit na sa GMA Talababan. Hi mga kapuso, this is Victor Anastasio at hinamon ako ng GMA na kumasa sa 2-minute challenge. Let's go! Malalandi naman, boys. Bruh. Yung shoulders ko. Siguro ito, yung tirahan ko, yung condo ko ngayon. Because this is my home. Siguro yung biggest fear ko yung mawalan ng loved ones.
best pick-up line. Sabi ko, gusto mo magkita mamaya? Oo, sige. Ay, by the way, subukan kita kay Kiss. Hindi siya pick-up line eh, pero... nagigets yung sense of humor. Ali travel, of course. 3 words. Funny, uncensored, tsaka kulang sa pansin. Alam niyo sa panahon ngayon, puro tayo Zoom. Eh, gusto niyo ba nag-zoom kayo with your friends na naririnig yung kapitbahay mo tumitilawak ng maok? Nakakaya, diba? Parang hindi mo rinig yung tilawak ng maok. Ito, bumili ka na ng earphones. Privacy, and of course, clarity. Para maging updated sa mga latest favorite nyong kapuso stars and shows, mag-log on lang sa gmanetwork.com. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie. Natakot daw ang aktres na si Kim Rodriguez matapos makaalitan ng kapitbahay niyang kagawad dahil sa issue sa parking. Ayon sa aktres, uminanmanan umano ang kanyang bahay ng mga tauhan ng kagawad, bagay na itinanggi ng kagawad. Nagkaayos na ang dalawa kalaunan. Nakatutok si Jonathan Andal. Bakit kailangan may pulis pa? Sir, hindi ko alam yung gagawin ko kasi takot talaga ako. Hindi ko alam. Hindi ako makatulog kagabi kasi may mga naiikot na nakamotor. Hindi ko alam kung anong pwedeng mangyari sa akin. Halos matroma ang kapuso artist na si Kim Rodriguez matapos umano siyang harasin ng nakaalitan niyang kapitbahay na isang kagawad sa Barangay Concepcion 2 sa Marikina. Biyernes ng gabi nang puntahan ng grupo ng barangay at pulisya ang bahay ng aktres matapos siyang ireklamo ni kagawad Ronald Ronnie Ortiz sa issue ng parking. Bali po yung parking po, yung one side parking lang po. Yung one side parking po, dun po sa side ng bahay nila. Nakaharang po yung sasakyan ko ng ganyan, ng mga isang dangkal po. Nakaharang po yung, nakausli lang po yung pita ng sasakyan ko. Tapos po, inalis ko naman po. Kasi alam ko pong nakaharang po eh. Nung inalis ko, nakapasok naman po siya. Tapos, pag-alis po niya, pinark ko po ulit. Sabi po ni kagawad po, alisin mo yung sasakyan mo, alisin mo. Sabi ko, Sir, sabi ko po, kakapasok nyo lang po, kaya pinark ko po yung sasakyan ko. Kaya nakikiusap po ako na baka pwedeng dun muna ako mag-park. Kasi alam naman po niya na mahirap po yung parking sa lugar namin, lalo na po sa street namin. Pero bago nito, kinabahan daw ang aktres dahil may mga umaligid daw na mga lalaki sa kanyang bahay. Bago po dumating yung pulis at barangay, tumawag po siya ng mga grupo ng mga kalalakihan, mga nakamotor. Tapos po, nag-iikot-ikot po sa harapan namin, naglalakad-lakad, para pong tinitingnan-tingnan yung bahay namin. Natatakot ako, dalawa lang kami doon. Pag-aalis ng pulis, nagpapalakpakan pa po sila sa akin. Sabi ko, paano yun? Tapos sasabihin nila, tigilan ko na daw po yung kadramahan ko, walang artista. Doon po ako parang na-offend, kasi bakit po kailangan idama yung trabaho ko? Simpleng parking lot lang yan. Inalis ko naman yung sasakyan ko, nakapasok naman kayo ng maayos. Bakit kailangan umabot sa barangay? Bakit kailangan may pulis pa? Pero ayon kay Ortiz, hindi raw siya nagpatawag ng pulis. Tumawag ako ng tanod, tapos sa record 161, kaso hanggang 10 PM lang po yung record. So na-monitor po kami ng pulis, kaya po nandoon ang mga pulis. Wala pong maaligid, yung po siguro lang yung na mga supporter ko po, ng mga kasama ko po. Hindi po yun mga umaaligid talaga. Ayon naman sa kapitan ng Barangay Concepcion 2, dati nang may hindi pagkakaunawaan ang aktres at si kagawad. May mga pangyayari before na kinatakot din ni kagawad Ronnie, no, doon sa mga kaibigan ni Miss Kim. So kaya mas gusto niya na may pulis, no. Pero
kung titignan mo yung sitwasyon, talagang overkill. Nagkaayos naman na sa barangay ang aktres at si Kagawad. Nagkaroon naman sila ng amicable settlement, no, na hindi na magbablock ng driveway si Miss Kim Rodriguez. Tinanong ko siya kung ano ang gusto mong mangyari, no, kung gusto niyang magfa-file ba siya kasi naharas siya. Pero nung dumulog nga siya dito sa aming barangay, openly na gusto niyang makipag-ayos. Miss Kim, ako isaludo rin po sa iyo. Pasensya ka na sa aking din pagkukulang. Sana po ay maging maayos na po tayo doon. Wala po kong masabi kundi pasensya. Pasensya kasi alam ko pong mali ako. Nag-block ako ng driveway niyo. Pero sana po hindi na maulit kahit hindi lang sa akin, kahit sa ibang tao. Jonathan Andal, nakatutok, 24 oras. Nasa phase 3 na ng clinical trial ang oral antiviral drug na posibleng gamot sa COVID-19 na tinatawag na molnupiravir. Isa po ang Lung Center of the Philippines na napiling trial site at ngayon naghahanap na ng mga volunteer. Nakatutok si Rida Reyes. Habang nananatiling limitado ang supply ng bakuna kontra COVID-19 sa buong mundo, patuloy ang pag-aaral ng mga eksperto para makahanap ng mabisang lunas sa sakit. Isa sa mga inaantabayan ng gamot kontra COVID ang oral antiviral drug na molnupiravir na gawa ng US pharmaceutical drug company na Merck Sharp & Dohme at Ridgeback Biotherapeutics. Ayon sa official website ng Merck, nasa phase 3 na ngayon ang pag-aaral sa oral antidrug na posible umanong panggamot sa mga pasyenteng may mild to moderate COVID-19. Sa Pilipinas, nagsimula na rin ang clinical trial para sa molnupiravir kung saan Lung Center of the Philippines ang napiling trial site. Nangangalap na ngayon ng mga volunteer para sa phase 3 clinical trial ng gamot. Bukas ang trial sa mga nasa edad 18 pataas at yung may risk factor o comorbidity gaya ng diabetes, cancer, kidney o heart disease. Pasok din ang mga pasyenteng kasalukuyang nagpositibo sa COVID-19 sa loob ng hindi lalagpas sa nakalipas na 5 araw at may nararamdamang sintomas ng COVID. Higit sa lahat, dapat yung hindi pa nababakunahan kontra COVID. Ayon sa principal investigator ng trial sa Pilipinas na si Dr. Gina de los Reyes, 2 pasyente na ang kasalukuyang subject ng pag-aaral. 2 beses kada araw nilang iniinom ang gamot sa loob ng 5 araw habang nagpapagaling sa kanilang mga bahay. Umaasa ang Department of Health na pagkatapos ng trial ay magkakaroon ng batayan kung pwede nga bang magamit ang molnupiravir na panlaban sa COVID. That's part of what we have endorsed. We are open to trials and to trying. Ito po mga bagong intervention para makatulong po sa pagpapagamot ng ating mga may COVID-19 na kaso. Umaasa rin ang medical community na positibo ang magiging resulta ng mga pag-aaral tungkol sa gamot na ito, lalo pat nananatiling hamon ang vaccine hesitancy o takot ng ilan na magpabakuna kontra COVID. Palagay ko itong oral tablet na ito is for therapeutic purposes. Talagang gamot ito. So, meron ka na-infected ka na, ito ay gagamitin para gamutin ka. Pero itong bakuna kasi is more of prevention para hindi ka ma-infected nung COVID. So, there is a difference between prevention and curative. Now, if this oral medicine can be both preventive and curative, double whammy yan. Diba? Mas maganda yan. Parehong itinuturing na antiviral drug ang remdesivir at molnupiravir na panggamot sa mild to moderate COVID. Ang remdesivir ay isang intravenous drug at karaniwang ina-administer sa pasyente habang nakakonfine sa ospital. Habang ang molnupiravir ay oral capsule na pwedeng inumin 2 beses kada araw sa loob ng 5 araw. Rida Reyes, Nakatutok, 24 Oras. Isang batang Pinoy ang nagpawaw sa mga judge at audience ng America's Got Talent Season 15. Kilalanin natin siya sa chika ni Katati Bayan. That may be all I need. Kaliwat kanan ang natanggap na papuri ng 10-year-old child wonder na si Peter Rosalita na mag-audition ito sa America's Got Talent Season 15.
Kinanta niya ang powerful song ni Celine Dion na All By Myself, kaya ang judges napa-standing ovation. Pinuri din siya ni Celine Dion via Twitter. Kabado raw siya, pero masaya siyang nakuha niya ang judges at audience sa kanyang charming presence. I just focus on the song and focus on the judges' reactions. Lumaki si Peter sa Abu Dhabi pero Filipino by heart daw siya. At age 6, nakitaan na raw siya ng talento sa pagkanta. Siyempre, super proud ang kanyang parents. Hiningi lang namin po talaga na makapasok lang siya, makapag-audition lang sa stage, pero sobra. Masayahin pa at mabait. Tapos, at sa mga narating din niya, sobrang saya po at saka proud na proud po kami sa kanya. Para raw laging on point ang kanyang performance, ang secret ni Peter, I train twice a week and do regular exercises 45 minutes a day. Treadmill po, treadmill. mensahe ni Peter sa kanyang supporters. For all my fans out there, never give up on your dreams. And enjoy every little journey and thing you have now. Salamat. Katatibayan, updated sa Showbiz Happenings. Susunod, pagkakaroon ng butanding patunay raw na masigla ang Manila Bay. At Kiray Celis, ano kaya ang itinago sa lechon na sorpresa para sa kanyang ina? Tutok lang dito sa 24 Oras Weekend. Hello mga kapuso, this is Jessica Bugalupin. You can now download my latest single entitled Beautiful on Spotify, Apple Music, YouTube Music, and other digital stores worldwide. Only from GMA Music. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. By 2030, kailangang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng temperatura sa mundo. Yan ang babala ng mga eksperto at ilang climate scientists. Kung hindi ito magagawa, hindi na natin mapipigilan ang irreversible effects ng climate change. Pero 2021 na, ano ba ang maaaring mangyari kapag hindi natin ito magawa sa loob lang ng 9 na taon? Ito ang 2020 Global Mean Temperature Map ng mundo, ayon sa pagsusuri ng NASA o National Aeronautics and Space Administration. Pero way back in 1880, ganito. It's cool, hindi ba? Yan ang goal ng 2030 deadline ng United Nations Intergovernmental Panel on Climate Change. Mapanatiling mababa sa 1.5 degrees Celsius ang global temperature average. There's what we call as tipping points. At a certain point, may become irreversible. So they consider the increase in temperature of about 1.5 degrees, which we want to limit by 2030, hopefully much lower than that, to be able to prevent that tipping point from happening. Magagawa ito sa pamamagitan ng pag-eliminate sa carbon emissions.
ang mga malalaking bansa gaya ng China, United States, India at Russia na nangunguna sa carbon dioxide emission ay sila ring dapat na mangunang magbawas ng emissions ayon sa mga eksperto upang mas maging epektibo ang plano. We should encourage them to do those things because the net effect will not be limited to their countries. It affects the entire world. Si President Joe Biden ng US, sinabing America is back sa laban kontra climate change nang muli itong sumali sa Paris Agreement o ang kasunduang nagtatakda sa 195 countries na mag-reduce ng carbon emissions by 50% at panatilihing mababa ang global temperature. Maaalalang hindi ito sinuportahan ng dating administrasyon ni Trump. Kaya ngayon, nanindigan si Biden na babawasan ng Amerika ang greenhouse gas emissions nito ng kalahati bago ang taong 2030. In our campaign for climate justice, kayo ang major contributors nito at kayo dapat ang magpasimuno ng effort talaga. And one of that is also assisting tayo as one of the developing countries to improve on our way of living para naman hindi din tayo makapag-contribute in the future. Ang China naman, babawasan na rin ang kanilang coal consumption. Nayupi ang isang tricycle sa Sorsogon matapos sumalpok sa kasalubong na truck. Patay ang driver at pasahero ng tricycle. Yan at iba pang disgrasya sa kalsada sa pagtutok ni Bernadette Reyes. Bumagsak ang rider at pedestrian na yan nang magkasalubong sa Dasmariñas, Cavite. Nag-counterflow ang motorsiklo mula sa mabigat na trapiko. Sakto namang tumatawid ng kalsada ang pedestrian na hindi napansin ng paparating na rider. Tinulungan ng rider na makatayo ang pedestrian. Nagkasundo sila kalaunan. Patay ang driver at pasahero ng isang tricycle matapos sumalpok sa isang truck sa Matnog, Sorsogon. Nawala ng kontrol ang driver ng tricycle sa pakurbang bahagi ng kalsada at napunta sa linya ng kasalubong na 10-wheeler. Sa lakas ng impact, nayuping parang lata ang tricycle. Nahirapang ilabas sa mga biktima. Wala namang nasaktan sa mga sakay ng truck. Maharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide and damage to property ang driver ng truck. Critical naman ang kondisyon na mag-amang sakay ng tricycle na yan sa Ragay, Camarines Sur. Ayon sa mga nakasaksi, nag-overtake ang tricycle sa sinusundang truck at saka sumalpok sa kasalubong na SUV. Sa lakas ng tama, humiwalay ang motor sa sidecar ng tricycle. Nasa kustodiya na ng pulisya ang driver na SUV. Dead on the spot ang 6 na taong gulang na babae matapos masagasaan ng van sa UP, Maguindanao. Ayon sa pulisya, biglang tumawid ang bata sa kalsada nang mabangga ng humaharurot na van. Nasa kustodiya na ng pulisya ang driver ng van. Bernadette Reyes, nakatutok, 24 oras. Isang butanding o whale shark ang namataan sa bahagi ng Manila Bay sa Bulacan. Good news daw yan, ayon sa isang marine biologist. Kung bakit, alamin sa pagtutok ni Dano Tingkong. Walang madilim sa talas ng mata ng mga mangingisda. Sa laot ng Manila Bay sa bahagi ng Paumbong at Hagonoy, Bulacan kagabi, habang nangingisda, may napansing kakaiba sa dagat sina Jasper Sacro. Isang isdang batikang ulo at katawan. Yung pala, isang butanding o whale shark. Dati na raw silang nakakita ng mga butanding habang pumapalaot. Pero may kakaibang laki sa isang ito ngayon. Maamo po siya. Para po siya sumusap sa may bangka po namin. Habang nakahinto po kami. Para pong gano'n yun, okay, pag gano'n po siya. Habang tinatanglawan po siya, lalapit. Tapos syempre po kami naman po, matutuwa rin po kami. Yung buntot niya yung parang pani po sa... Sa tansya ni na Jasper sa haba ng butanding, nasa mahigit 9 na talampakan. Ang pagkakalam lang po namin naliligaw po sila para po maghanap ng makakain nila. Hindi na raw matandaan ni Jasper kung kailan siya huling nakakita ng ganong kalaking butanding. Tingin nila may posibleng kinalaman ang butanding sighting sa panahon ng alamang o kung kailan nagsisilabasan ng mga alamang na kinakain ng mga butanding.
Sabi ng marine biologist at oceana campaigner na si Giovanni De Jesus, isa lang yan sa mga posibleng dahilan. Ang mas malaking indikasyon ng giant butanding sighting. Buhay ang Manila Bay. So buhay na buhay. Ito ay nakakasuporta ng iba't ibang biodiversity tulad nga ng butanding. Isa nga sa mga pag-aaral ay ito ay mga spawning areas ng mga importanteng isda tulad ng sardinas. May nakita akong sightings na 2009, 2012, 2016. So ibig sabihin, before pa talaga nakikita na yung butanding. Siguro hindi lang ganun ka-frequent tulad ng sa ibang area tulad ng sa Donsol or sa Southern Leyte. Ayon kay De Jesus, mahalaga ang ecosystem ng Manila Bay, partikular sa mga taga-Bulacan, Pampanga at Bataan na kadalasang nangingisda roon. Para sa pagsigurong mananatiling buhay ang Manila Bay, mahalagang matugunan ang dalawang problema nito, polusyon sa tubig at habitat destruction o pagkasira ng mga tahanan ng mga isda tulad ng bakawan at coral reef. Isa nga sa mga activities na nakakasira sa Manila Bay yung reclamation kasi tinatambakan natin yung dagat. Pag tinambakan natin yon, nawawala yung mga natural na ecosystems tulad nga ng mga bakawan or mangroves. Kapag nawala yung source na yon, pwede ring mawala yung pagkain at kumbaga magkakascade yun up the food web or food chain, maapektuhan yung mga ibang organisms. So, importante na wag ituloy yung mga ganitong proyekto. Bukod sa pagmasid at pagvideo, wala nang ibang ginawa ang grupo ni Jasper matapos makita ang butanding. Kalaunay bumalik din ito sa malalim na bahagi ng dagat at sila na may umuwi para magpahinga at muling pumalaot. Alam daw niyang hindi ito ang huling pagkakataong makakakita siya ng malaking butanding at hindi lang siya ang makakasaksi. Pag po nilang masyadong lapitan, basta anil lang po nila. Pag po nilang masyadong batikitan. Minsan din po kasi baka mamaya yung masaktan po sila pagka ng pangkalil. Dano Tingkong, Nakatutok, 24 Oras. Susunod, mga alagang hayop sa Malabon Zoo kailangan na ng tulong para mapakain. At Camille Prats proud sa kanyang beach body at tiger stripes. Tutok lang dito sa 24 Oras Weekend. Love movies? Then you're gonna love the newest channel on GMA for the box. I Heart Movies. Experience all the feels all day, every day for free. Mapapanood ng mas malinaw, mas makulay, mas maganda. Bili na! Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na ako ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan. No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Ano bang boundary para sa'yo sa pagitan ng activism at saka journalism kung merong boundary? When we talk about the neutrality of media, it shouldn't mean that the media will only get stuck with he said, she said journalism. Basically repeating what both camps say. As journalists, we apply a certain method to creating our stories.
And that method of verification is at the heart of what journalism is. It's what separates journalists from other communicators. So when you talk about the method, you can talk about neutrality. In the same way sa science, yung scientific method is neutral because it doesn't make decisions either way. But once you arrive at the truth, once you have a conclusion, then it is the obligation of journalists to tell the people what that truth is. That is my belief in terms of the role of media. Going to the second part of the question, which is activism and journalism, should they be separated? I mean, it's a tough question, pero siguro I'll point out several real-world scenarios. Halimbawa, when you talk about climate change, you'd be hard put to find any serious journalist who will not say that they are biased towards saving the planet. These are big and universal issues kasi, and it's not very controversial. So it's only when you talk about controversial issues that the line somehow becomes drawn. I understand that for us to do our jobs and for us not to lose access, we have to make sure that all the people we talk to trust us by showing them that we are just applying the method, and the method is dispassionate. But we can't parang hide behind that method and not stand for the truth. Kasi then what is the point? What is the point of getting all of these facts if those facts don't serve the truth? On one hand, I wouldn't say that activists and journalists should, merge together. But on the other hand, I think journalism is a kind of activism. It's a kind of activism in the sense that our ultimate objective is to ferret out the truth. And lalo na ngayon when it comes to communication, the form of activism journalism takes is fighting misinformation, fighting fake news. Kung hindi pa mga journalists ang gagawa niyan, sino pa? Isn't that a form of activism? I think that's a form of activism. Because there are bad actors. There are people who deliberately try to twist the truth and try to distort our worldview by feeding us wrong information. And I think that we should actively fight that. Humihingi ngayon ng tulong ang management ng Malabon Zoo para sa karagdagang pondo sa pag-aalaga ng mga hayop sa zoo na apektado ng pandemya. Nakatutok si Katrina Son. Ganito na ang sitwasyon ng mga hayop sa Malabon Zoo matapos ang mahigit isang taon na community quarantine. Ang ilan sa mga hayop masigla pa rin. Mula sa mga hayop sa kagubatan hanggang sa karagatan, maayos pa rin na naaalagaan sa zoo. Dating atraksyon ng mga hayop na yan sa zoo na sikat na pasyalan bago ang pandemya. Pero hanggang sa ngayon kasi, hindi pa rin pinapayagang magbukas ang mga zoo sa ilalim ng general community quarantine. Sa harap ng zoo, makikitang nakapaskil ang ilang tarpaulin kung saan humihingi ng tulong ang management nito para sa mga hayop. May panawagan din sa publiko ang may-ari ng zoo na si Ramon Tenco. So we're begging all the kind-hearted people, if you have some extra fund po, please help us for the food of the zoo animals of the Malabon Zoo. Katrina Son, nakatutok, 24 oras. Hindi raw po strikto ang Department of Health kung saang lugar dapat mabakunahan ang isang tao. Sinabi po yan ng DOH kaugnay ng pagbabakuna kontra COVID ni dating Defense Secretary Gibot Teodoro sa Davao City na bumisita lang sa lungsod. Binakunahan si Teodoro nitong Webes nang bumisita siya kay Davao City Mayor Sara Duterte kasama si dating Camarines Sur Congressman Rolando Andaya Jr. Ang sabi ng DOH, ang dapat masunod ay ang prioritization framework. Ayon kay Andaya, bahagi si Teodoro ng A3 category o yun pong may mga comorbidity. Si Mayor Duterte din daw ang nag-alok kay Teodoro na magpabakuna dahil may mga hindi sumipot sa mga nakascheduled bakunahan. Clear muna sa City Health Officer. It turned out that he was A3
talagang he's really due for the shot. Ngayong time frame na to, maraming hindi sumisipot. So nasasayang yung vaccine. So instead of it going to waste, she offered, Secretary Teodoro, would you like to take the shot now? Help me be the poster boy. Kami po ay naniniwala no na ang ating regional office naman po dyan sa Davao no they follow our protocols. But we are not so much very strict sa geographic limitations no. Ang sa atin lang yung prioritization framework ay ipatupad natin. Tatlo ang naging instant millionaires sa Lazada 66 Game Super Show. Let's watch this. Lazada Millionaire at ngayong gabi, siguradong walang malulugi dahil eto na naman po, kitang-kita natin, napakalalaki ng slices ng 1 million pesos. Pero sa Lazada, ginawa nilang mas malaki para more chances of winning. Tatlong Lazanatics ang naging instant millionaire sa Lazada 66 Game Super Show Lazada Millionaire kagabi. Una na riyan ang 62-year-old na si Vilma Jacinto ng Taytay, Rizal. Si Kailin Alcantara ang nagsilbing celebrity spinner ni Nanay Vilma. Maraming salamat po sa Lazada. Maraming salamat din po sa inyong lahat. Miss Kailin, salamat po. Second Lazada millionaire naman ang 44-year-old na si Ronnie Padilla ng Cabanatuan, Nueva Ecija. Ang cast member naman ng First Yaya na si Cassie Legaspi ang kanyang celebrity spinner. Sa first spin, sa 88,000 tumigil ang ruleta. Pero dahil bawat player ay may second spin, 1 million! Maraming salamat po. Maraming salamat po sa Lazada. At more power sa kanila. Ready ka na bang maging milyonaryo? Opo. Nakikita mo ba tong ruletang to? ang Lazanatic naman na si Elena Mangkol, ang ikatlong Lazada millionaire kagabi. Ang Billboard-nominated Pinoy pop group na SB19 ang kanyang celebrity spinners. Para po makatulong po sa tatay ko, may sakit po. Nagsilbing host sa Lazada 66 Game Super Show, si Asia's multimedia star at bagong Lazada ambassador, Alden Richards, First Yaya star Sanya Lopez, at vlogger na si Mimiya. Susunod, ilang bata sa Aurora, bakit kaya todo effort sa panguhuli ng mga dagabukid? At si Camille Prats, ipinagmalaki ang kanyang bikini body. Tutukan niyan dito sa 24 Oras Weekend. I am Richard Yap and I will try to answer as many questions as I can in 2 minutes. Kalog, determined, and adventurous. Lechon Cebu, Calios, and Lengua. Location unknown. Japan. Not being there for my loved ones. It would have to be plastic beef. I think our fur babies at home. We have five dogs. Actually 6, but only 5 are here right now. We have 2 poodles, 2 Shih Tzus, and a Maltese. I kiss my wife. I think it would have to be a golf club. Ano siya? Super glue. Well, of course, it would have to be my iPad because that's where I usually work, especially since I do handle my office also. So that's where I do my office work. And next thing is I would bring my workout essentials like a yoga mat and stretch bands and
workout bands that I can use while on the road. Those would be most of my siguro my priority. I don't go to the gym anymore. I canceled my gym membership and I upgraded my home gym. So I'm doing all my gym workouts here at home already. Well, considering my friends are not that tech savvy, I would be more advanced than they are. Siguro because of my job. It's a good thing that my daughter is quite well versed in those because she's an influencer. So yeah, I have a lot of help also. I would check to see if I was sexy or pretty. I hope marami kayong natutunan tungkol sa akin. Again, I am Richard Yap and this was GMAnetwork.com's 2-Minute Challenge. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each. Yeah. Komportableng usapan? No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Ang pagkakaroon ng isang solid na kandidato ng oposisyon ang isa sa mga konsiderasyon daw ni Vice President Leni Robredo sa pagtakbo niya sa eleksyon 2022. Sabi ng Vice Presidente sa kanyang radio show, nilalakad niya na magkaroon lang ng isang kandidato para sa lahat na wala sa administrasyon. Aminado siya na isang opsyon niya ang pagtakbo bilang governor ng Camarines Sur. Gusto raw niya ng trabaho sa LGU. Katunayan, niyaya raw siya ni dating Congressman Rolando Andaya Jr. na tumakbo sa pagkagobernador. Pero mataas daw ang sense of duty ni Robredo at hindi siya nagdedesisyon base lang sa kanyang personal convenience. Sa ngayon, wala pa raw desisyon si Robredo sa posisyong tatakbuhan niya sa eleksyon 2022 at hindi pa raw siya makapagdesisyon dahil sa kanyang mga tungkulin bilang Vice President. Kabilang na ang pinaplano niya mobile COVID-19 vaccination units. Nakipag-ugnayan na raw ang Office of the Vice President kay Manila Mayor Isko Moreno para sa rollout nito. Ang Manila City ang target nilang i-pilot. Target nitong mabakunahan ang nasa 24,000 non-medical frontliners. Panahon ng tag-ani sa Dipakulaw, Aurora pero hindi lang palay ang biyaya para sa mga residente kundi pati na mga dagang bukid. Kaya ang ilang bata nag-aagawan para makarami ng mahuhuling daga. Kinukuha nila yan para lutuin. Ang iba, ibebenta nila sa halagang 50 hanggang 60 pesos kada kilo. One hot mama ang kapuso actress at host na si Camille Prats. Sa ipinost niyang photo sa Instagram, looking fit and fabulous si Camille sa kanyang one-piece swimsuit. Sabi niya, hindi pa siya ready na magpaalam sa summer. Kamakailan lang, napawaw ang netizens sa new haircut at toned body ni Camille na bunga ng kanyang fitness journey. Na-achieve na raw ng Mars Pa More host ang kanyang ideal weight. Up next, ang limpak-limpak na sorpresa ni Kiray Celis para sa kanyang mommy. Non-stop ang pagtutok dito sa 24 Oras Weekend. Watch TV on the go for free with GMA Now. Enjoy clear reception of your favorite Kapuso shows, plus all available free-to-air digital channels in your area. May exclusive interactive features pa. Stream GMA videos, join games and promos, and chat with friends and get show updates on Groupie. GMA Now. Watch TV on the go for free. Get yours now.
mesmerized by GMA Music's new artist, Angel Guardian. With her debut single, Di Ko, now available for streaming on Apple Music, Spotify, and other digital stores worldwide. Only from GMA Music. Hi, I'm Howie Severino. My colleagues and I developed this idea of creating a podcast as a safe space for sharing insights with leaders and interesting people across diverse backgrounds. I've been a journalist for 33 years, but podcasting is fresh territory for me. Check out the Howie Severino podcast, an original for GMA News and Public Affairs. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms. Maraming ingay ngayon sa ating buhay. Kaya, slow down muna tayo. Sino ka ba? Kailangan ko ng time for myself. Wala na akong ginawa sa buhay ko kundi magbanda. Marami tayong gusto pero hindi naman lahat natin nakukuha. Care to share? Kasi syempre, if I have the answer, di ba, di ang yaman ko na. Healthy na kwentuhan? Tell him na your goal now is to have a house in each continent. Komportableng usapan? No dating muna. Sagot ko na yan. Ganda nun, okay. Yes. Dapat ako dito. Kaya share mo na dito sa Share Ko Lang. Nung nakagraduate ako ng kolehiyo, naramdaman ko ang saya. Dahil hindi ko din inakala na ako ay makakapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo dahil nga po sa kahirapan ng buhay. Nung nakapagtapos po ako ng pag-aaral sa kolehiyo, nagdesisyon po ako na babalik po ako sa aming sariling lugar, sa sitio, dahil gusto ko po talaga na tulungan ko yung mga kasamahan ko, yung mga kapatid ko na hindi pa nakakapagtapos sa kanilang pag-aaral, ang mga bata na alam ko Extra special ang selebrasyon ng birthday ng mama ni Kiray Celis. Sa kanyang latest vlog, isang balloon na may lamang 6,000 pesos ang unang gift ni Kiray sa kanyang nanay. Pero may mas malaki pa palang sorpresa si Kiray. Ang handa nilang lechon, may lamang 56,000 pesos. Ayon kay Kiray, 56,000 ang regalo niya sa kanyang nanay dahil ito ang 56th birthday niya. Dagdag niya, maikli lang ang buhay at gusto niyang iparamdam sa kanyang mga magulang na sila ang pinakamahalagang tao sa kanyang buhay. May panibagong ilalabas na Marvel superhero na may dugong Pinoy. Meet Ariel Agbayani o Ari. Isa siya sa mga bagong karakter na lalabas sa 4th issue ng serye na United States of Captain America. Hindi man siya ang unang hero na may dugong Pinoy na lumabas sa mga pahina ng Marvel Comics, si Ari ang kauna-unahang film hero na hango mula sa inspirasyong hatid ni Captain America. Ayon naman sa co-creator ni Ari at may dugong Pinoy rin na si Alisa Wong, inspirasyon niya ang mga kaibigang Pinoy sa paglikha ng bagong karakter. Ikinatuwa naman nila ang very positive response lalo na mula sa mga Pinoy fans. And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan. Salamat, Nelson.
At yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong weekend. Mula sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Pia Arcangel. Ako po si Ivan Mayrina. Ito ang GMA. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil di natutulog ang balita, Nakatutok kami 24 oras. Taong 2005 nang dinala ng GMA Network sa San Francisco, California, USA ang programang SOP. Para sa official launch ng international channel ng Kapuso Network. Presenting GMA Pinoy TV. Hey! GMA Pinoy TV po. Magandang araw po. Kasunod nito, binisita naman namin ang inyong mga tahanan. Magmula noon, malugod nyo kaming pinatuloy sa inyong mga bahay at buhay. Sa nakalipas na 15 taon, anumang pagsubok, Becoming Pinoy, Reggie Lee. Company, GMA Networking. Agency, GMA International. at tagumpay ang ating pagdaanan, asahan nyo na patuloy kaming maghahatid ng makabuluhang balita at impormasyon. At world-class entertainment, nasaan man kayo sa mundo. Proud to be Pinoy! Proud to be Kapuso! Ito ang GMA Pinoy TV. Buong puso para sa Pinoy abroad.